Okay, magandang magandang umaga po sa ating lahat. So, this morning po, uh, ako po ay nagdevotion at nakita ko po itong devotion ko na matatagpuan po sa Old Testament, in particular dito po sa Psalm 62. May mga Bible po kayo? Psalm 62 verse 10. Isang verse lang po siya sa alin ng NIB. Okay, ito yung nakalagay eh. Do not trust in extortion. Ito po yung pangingikil, no? Do not trust in extortion or put vain hope in stolen goods. Okay, ito po ang pinapatamaan po rito. Yung mga tao po nung mga panahon na yan, nung lumang tipan na yan, may mga tao po nangingikil. Yumayaman po sa hindi mabuting pamamaraan. At ito po mga taong ito, tulad na lang po ni Jezebel, ano? yan po yung mga tao na handa nilang apihin ng kahit na sino man, makuha lang yung mga bagay na gusto nilang mapasa nila. Siguro lupa, siguro mga ari-arian ng mga taong mas maliliit kaysa sa kanila. Kaya po ito na isulat ni King David dong Psalm 62 verse 10. Okay. Ito nakalagay dito naman, though your riches increase. Do not set your heart on them. Napaka-grade 1 lang po nito. Kahit sabi niya na yumaman ka pa o madagdagan ng iyong mga kayamanan, wag mong ilalagay ang puso mo sa mga ito. Ibig sabihin, ang mga bagay na yan, lilipas din. Be wise. Ilagay mo ang puso mo doon sa nagbigay sa'yo ng mga bagay na yan. Kasi dalawa yan eh. Merong blessing at merong blesser. Yung blessing, nakuha natin dahil sa blesser Masaklap ngayon, sa panahon po ngayon. Uh, lumalapit lang sa Panginoon para sa blessing. And then, pag, nata pag natamo na yung blessing, kalilimutan na yung blesser. Alam po ba ninyo, may makilala akong tao, they even forgot to say thank you, Lord, sa mga ni nilang tagumpay sa buhay. Ang ending pa nito, yung ibang tao, yung kanila mga tagumpay sa buhay, kine-credit nila kasi nagsikap ako, kasi ma-disiplina ma, ma, ma disiplina ako, kasi ako ay talagang masipag, ganyan. Okay, while mabubuti ang mga bagay niyan, pero tandaan po natin, lahat ng meron po tayo galing sa Panginoong Heso Kristo. Hindi galing sa sarili nating kakayanan. Yang lakas mo, ipinagmamalaki mo yan. Yes, dahil dyan, ikaw ay umunlad. Yeah, pero tandaan mo yung lakas na yan, galing din yan sa mahal na Panginoong Heso Kristo. I like it. Sabi niya dito, yung first part kasi ng Psalm 62 verse 10, Do not trust in extortion or put vain hope in stolen goods. Ibig sabihin, unang-una, huwag kang gagawa ng mga bagay na mali. Huwag kang gagawa ng mga bagay na karimari-marim sa mata ng Panginoon. Itong nag extort itong mga nangingikil na yan, hindi po katanggap-tanggap yan sa mata ng Panginoong Heso Kristo. Okay? At pagkatapos, pagka nakuha nila yung mga goods na yan, doon nila ilalagay yung kanilang hope o kanilang pag-asa. Oh, mayaman ako. May confidence ako kasi mayaman ako. I have my confidence right now because I am rich right now. Nope. Do not do that. Do not put your hope in those stolen goods. Maski doon sa mga hindi stolen goods, halimbawa, nakabili ka ng bagong sasakyan, nakabago, may bago kang mga gadgets, Halimbawa, makabili ka na ngayon ng iPhone 15 Pro Max, pinakamahal na bili mo. Tapos, puro yun na lang ng iyon. Parang pinagmamalaki mo, hey, mayaman ako, nakabili ako nito. Na Huwag mo ilalagay doon yan. Huwag mo ilalagay doon ang ano mo, yung kaligayahan mo. Yung kaligayahan natin, nandoon sa nagbibigay. Tandaan po ninyo, na vlog ko kahapon, yung mga cellphones na lumabas how many years ago, hindi na pinapansin ngayon. Talaga po, ang cellphone ngayon po, talagang ito po ngayon ang pinagkakagulan ng mga tao. Very popular Ang daming nakapost sa Facebook Sa YouTube Buksan mo lang YouTube mo Umuulan na mga ganyan Ang nakakatakot lang po Diyan na inilalagay ng mga tao Yung kanilang pagsusumikap Nagsusumikap sila para mabili yan While nakakalimutan nila May mga mas importante pang bagay While hindi po masama ang mga yan Pero sa tingin ko po Practicality speaks Right now Practicality speaking Kahit kanilang tao The best pa rin hindi po masama yan. Pero kung sobrang yaman ka naman, kaya mo yung iphone, pinakamahal na iphone na mahal na mahal ang halaga, why not? Tandaan mo, ang Panginoon din nagbibigay ng ikaliligaya natin. Pero tingnan po ninyong mabuti. Depende. Doon mo ba ilalagay yung hope mo? Doon mo ba ilalagay yung pag-asa mo sa kayamanan mo? Doon sa mga kaya mong bilhin? Doon sa mga ganyan ba? Lumilipas lahat ng yan. Pero alam po ba ninyo, merong mga bagay na hindi tayo pinapansin sa mga bahay natin, na aalikabukan lang. Yan ang mga Bibles natin. Mga Bibles natin. Guilty po ako dyan kasi may luma akong Bible ito. Akin pong pinunasan at binasa ko. Wow, ang dami ko palang notes dito. And syempre, alam naman natin na araw-araw naman tayo nagbabasa ng Bible pero... Siyempre, iba't ibang salin din ang ating pinagtutuunan. Kaya huwag kayong, uh, huwag kayong uh, makukontento na isa lang ang salin ng Bible nyo. Bumili kayo ng maraming Bibles. Maski nagkakahalaga pa yung mga Bibles ninyo ng mga libo, kasi may mga Bibles ngayon na ang gaganda, recommended ko po ngayon na bilhin po ninyo yung NKJB Archaeological Bible. Tama ba ako? Chronological Bible, NKJB may NIV din siya pero mas maganda yung NK JB nasa, 4, nasa 4K po yata o almost 4K ayan ang investment kasi yes ayan ang, ayan gusto ko sa Christmas no kasi marami kang makikita rin yung naka-chronological siya I like that ayan, ayun yun doon ang Biblia po magandang magandang uh, investment pero syempre there's something do sa mga lumang Biblia namin na pag, pagbinabas binabasa ko, talagang may maaalala ka rin na tawag dito, may maaalala ka rin na mga mahal mo sa buhay, na buhay pa nung ginagamit ninyo yung Bible na yun. Di ba? Iba tipong ganyan, napaganda po. Kaya ang pinaka-treasure ng isang Kristiyano sa kanyang bahay, yung Bibles nila. Mga Bibles nila. O should I say, mas maganda pag mas marami kayong Bibles. Iba-iba ang salin. Hindi, hindi yung isang salin lang pag, pag medyo kasi halimbawa, gusto mong malaman yung, uy, ano ba yung sinasabi nito sa mas mababaw na salin? O titignan mo, or gusto mo namang malaman, ano bang sinasabi nito sa mas malalim? Titignan mo rin. Tama, ba diba? So, iba yung marami ng Bibles. Kaya manan natin yan, weapon natin yan. So, kung nakakabili tayo ng mga gadgets, bumili rin tayo ng maraming Bibles natin. Okay? Ako, bumili, bumili rin po ako ng mga Bibles na maliliit. Pinamigay ko po yon dahil pag may mga bagong na evangelize ako binibigyan. Ko. Yung maliliit lang na New Testament na bagong tipan ay ay uh, I'm uh, ano I uh, I'm not sure kung meron pa sa PCBS yun. Maliliit lang po siya bagong tipan siya. Uh, each one of those nagkakahalaga during that time ng 65 pesos or 70 pesos. I, I'm I'm not sure, pero parang bago bago, bago pa lang mag-pandemic na alis na siya sa sa merkado. Nakakalungkot kasi nung panahon po noon, kahon-kahon ang binibili ko para ipamigay doon sa mga nai-evangelize ko, especially sa mga hospitals, no? sa mga mga institution na kung saan nangangailangan makarinig ng gospel. Sa so usad, uh, I don't know, baka ano pong nangyari. So, parang yung mga New Testament ng Gideons, ayun, napakahalaga po, ayan ang ating dinidistribute meron tayo laging handa. Oh, okay, oh, fine. Well, maganda naman po na sa mga cellphones natin ng Bibles ngayon, kahit sa andala natin. Pero iba pa rin po yung may physical copies tayo ng salita ng Panginoon. Kasi ito talaga yung nag remind sa atin na pag nakita mo yung book na yun, oh, isang dalila, lang, magbabasa muna ako. Okay, dito kasi sa cellphone, pag nagbabasa ako minsan dito ng Bible, eh minsan may nag-tick, may gumagano'n. May mga nagpa pop ups, may nag-message. May ka, hindi ba? So, yeah. Pero doon, o halimbawa, yung YouTube channel ko may notification, magbabasa ako, gano'n. So, pero doon sa libro, hindi. Talagang tuloy-tuloy ang basa natin. So, again, do not trust in extortion or put vain hope in stolen goods. Though your riches increase, do not set your heart on them. Kaya kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, I invite you to do so. Click the notification bell, share this video, share the wonderful love and grace of Jesus. Hope uh, isa alang alam po natin, yung mga natutunan natin, na tayo po pinagpapala po tayo ng Panginoon. Actually, pinagpala na po tayo bilang mga Kristiyano. Pero ang gusto lang po ng Panginoong Iso Kristo, huwag natin kalilimutan siya. Siya yung blesser natin siya yung nagbigay ng mga blessings sa atin. Sa club, binigyan ka ng blessing, yung blessing ang tinutukan, kinalimutan ng blesser. Huwag nawang mangyari. Thank you, and Jesus truly loves us all.